It's the summertime affair, sun and fun and atmosphere. You know what it is? Like chicken on the night. Come on, come on. Summer hot, summer reggae, summer on the street, summer on the beach, summer hot, summer reggae. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Kok enam? Dia mau si animal. Alright. Magandang umaga, kabiheros. Ang ingay nung asa ko. Ayun ni Junjun. Okay, so pupunta tayong Anda ngayon. Kasama natin ang Mio Nation. Galing tayo ng Urdaneta. Meet up natin sa Sentrum Dagupan. Okay, let's go, kabiheros. Ayan, wala. Wala ka nagtatakbo dyan. Ito naman yung crossing. Pag pumanan na dyan, papunta kang Dagupan City Traffic. Ito naman pagkamaliwa. Ikaw pa lang? Tayo pa lang. Ayan, good morning, Beros. Dito na tayo sa Sentrum. So, tatatlo pa lang kami. Si Pops Ganit, naka-X-Max. Tapos si Pops Aldrin yata ito. Naka-N-Max. So, may mga riders din sa iba. May mga rides din sila. Usapan natin, alas 4. Pero yung oras na ba? 4:30 na. Wala pa. 1 hour later. Alright, alis na kami. Teka lang, magsiset up pa tayo.
Morning, morning. Morning. Swal na kami, swal na kami. nasa may tulay doon, yung bago ano, hindi ko napansin. Nasa gitna ka ng mga agad. Oo. Ayun na, di malay pa ako ko. Ano yun? Kaya na mo. Wala, akala. Bilis naman na napisabayan ito mga agad. Ito, paano yung pag-play? Sinapres, wala. Wala ba? Sabi ko mag-sige. Balik ka na lang doon ba? Sige, sige. Ay, saan lang? Sumobra na pala tayo. Nabol tayo na ano, Papa Wilson. Balik tayo, balik tayo. Babalik tayo kasi ano, sumobra pala tayo.
Ayun o, starfish, gumagapang. Ayan. Pero hindi siya mukhang star. Hindi ko alam kung si Megastar to o si Gagamboy. Superstar o si Star of New Decade. Saan ang mata dito eh? Walang mata. Basta gagapang lang. It's the summertime affair, sun and fun and atmosphere. You know what it is? Black chicken on the line. Come on. Summer